guys. So ito yung aming part 4 activities. After namin lower limb, upper walking, and then slide massage. Ito yung aming speedy recovery program. Ano yan Tulad ito. Nih. Tem um uso
pa, wala mong labon. Gamit kong babala. Ito mo. Kamay? Ha? So itatalikod ko lang guys para makita nyo ang ating hot stone na gagamitin natin kay Jelly. Sino mo makikita ron? Ayan guys. Ayan. Mali. So ito yung hot stone na nalagyan natin para po pang-relax. Makakatulong ito sa pagpakalma ng muscle and blood circulations. So napapagpante po ang hot stone sa stroke patients natin.
Yan guys, so cut ko muna yung ating position sa ating massage therapy.